Shalom. And, uh, a blessed day to all my beloved countrymen, beloved uh, relatives and friends, and likewise our beloved brethren who is fellowshipping uh, with us right now. Once again, I would like to invite you to please join us. This is a message for today, and uh, please uh, give yourself a chance to listen intently. we'll be talking about uh, the gospel of salvation and once again the, to those so, or for the first time just uh, join this community this is adonai yeshua messianic community adonai yeshua messianic community the only true elohim savior and eternal life shabbat keeper Yan po ang pangalan ng amin pong community So once again, uh, mga beloved, baka naga, nagtataka kayo, ano ba yan? Ano ba yan itong nakina nasumpungan? Uh, just simply listen and I'm going to give you some uh, for uh, you to be able to ponder and uh, baka sakaling mabuksan isipan po ninyo. Is this a foreign? Ano, samba, ano bang klaseng samba galing pangalan na yan, di ba? Maybe perhaps some, some of you already know about it, but uh, just the same, those so, for the first time, just uh, have just uh, joined this community through this uh, social media live streaming. So uh, I hope you will be enjoying and listen intently and carefully. We will be, uh, we will be uh, preaching to you about the word of the Lord. So let us pray. Papagpala namin. Maraming maraming salamat muli ang aking taong puso pinapabud sa inyo sa pagkakataong binigay niyo sa akin sa amin, sa community ito, para makapagpahayag ng iba salita. I beseech you once again to use your humble servant as a channel of spiritual blessing for those who for the first time, or who been with us, fellowshipping with us, to open their mind and their understanding. Likewise, your, use your humble servant to become a spiritual channel of blessing, spirit, at patuloy na maging pagpapala sa kanila ang amin pong sa, sa, sa araw na ito. And before anything else, I'm uh, humbling ourselves and uh, asking for forgiveness, and also likewise the iniquities or wrongdoings or transgressions that uh, those are fellowshipping polyshap with us right now. Now, they are to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Once again, may our uh, uh, the preaching of the gospel today be a, a blessing to each and everyone. As I bind and I rebuke all the works and the wiles and the plots of the devil. In the mighty name of the Lord Jesus He that out in the name of name. Hallelujah. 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 Shalom, my mga beloved brethren, mga minamahal kababayan. Shalom. At uh, alam po ninyo, napakalaga po kasi na makinig po kayo may inam and it's very important. Na napakalaga na uh, magkaroon kayo ng idea. O, o, o this Adonai Yashu Messianic community the only true Elohim, Savior, and eternal life. Where did I get this thing? Saan po nang galing itong mga bagay na ito? Itong mga title na ito, about this. It, alam po nyo, itong, uh, itong community ito, mga minamahal kabayan, uh, hindi po ito galing sa kung kani-kaninong tao. It is a revelation by great Abba Shaddai. And all these things are written in the Bible. Especially itong the only true elohim savior and eternal life sino ba yun Manga, do you know the only the true the only true elohim savior and eternal life let me in first john chapter 5 verse 20 if you will uh, please join me open your bible i'm using a king james we believe in the teaching of the messiah sabi po rito sa, sa king james version And we know that the son of Elohim or the son of God according to the King James version God in Hebrew is Elohim. Okay. And we know that the son of Elohim is has understanding. Given us an understanding, right? understanding that we may know we may know Him that is true, and we are in Him that is true. Even in His Son, Yahshua HaMasiyah, this is the true Elohim and eternal life. Praise be to your great Abbas Adai. So, basahin natin sa Tagalog para makita po ninyo. Uh, this one was uh, a revelation, mga beloved brethren. Sound true. sa Tagalog at nalalaman nating naparito na ang anak ng Elohim at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Elohim at tayo'y nasa tunay na Elohim sa kanyang anak na si Yahshua bless his glorious name Yahshua HaMashiach siya ang tunay na Elohim at buhay na walang hanggan May I, greet, I, I add more blessing to the reading of His Divine Word. I'll bless you, Brother Gerald. Ito po yun the only true Elohim, Savior, and eternal life. Uh, in addition to that, we are also a Sabbath keeper. Meaning, we observe the Sabbath. Pakalaga po yun na maganap natin yung pag-observe ng Sabbath. Sabbath, by the way, marami kasi ang nakaka-confuse o maybe practicing it na they are of the belief na yung Sabbath and worship are one and the same. Kaya nga po, mga minamahal ka, every now and then, I've been, we've been discussing or been preaching to you about the real essence. Is Sabbath and worship is one and the same? Alam niyo, in the very beginning, mga minamahal ka in the very beginning, since the day of creation, yung nag-iisang creator of the heavens and the earth, the only true Elohim. Sound. Alam mo niyo, sabi po niya na after the creation, well, six days, he created everything in the planet and everything in, in this whole life, in this planet earth. On the seventh day, makita po ninyo sa Genesis chapter 1, makita po ninyo mga beloved brethren na para para makaroon ko na idea, makaroon kayo ng uh, tamang pangunawa. Sabi po niya, and on the seventh day chapter 2 verse 2 Elohim and on the seventh day in this and mean a saturday it didn't it did not mention about the, any particular de, de, uh, name of a day but it is a day it's a seven day in this and i mean on you know, saturday or on sunday you know, and on the seventh day Elohim ended his work which he had made and he rested on the seventh day from all his work which he had made so Elohim himself who created everything from day one to day six. He created everything. On day six, alam natin siguro, I, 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 know that you are fully aware na uh, yun ang nung kinirate niya yung first human being sa si Adam and then, and then Eve, no? So makita natin na dito, may sasabi dito na it's just, he was emphatically saying, it was, it, it was mentioned na it is a day of rest. Day of rest. It is wala pong na-mention na about worship day. It did not mention about worship day. It is simply day of rest. And if you will notice, mga minamahal kabayan, when the Adonai Yahshua, bless you, the, the Father, oh, this is the this, this is the name of the original. This is the original name of or the one and only Creator of the heavens and the earth, Yahshua. Bless you. How did I know that? I received it through revelation, through dreams. When I suffered a heart attack, for information, when I suffered a heart attack and was flatlined dead for 15 minutes, February 1st, 2009. And I have my abstract record if you want to know more about it. Nung ibinigay niya po yung Ten Commandments sa Baldunay, kay Prophet Moshe, ano ba? Si Prophet Moshe, which was used by Great Abbasadai, nung ibigay niya yung Ten Commandments for the Israelites, whom have the chosen people, believe. sabi niya doon sa Ika-Fourth Commandment, Fourth na, fourth commandment, sabi niya, remember the Sabbath day to keep it kados or holy. Six days that thou labor and do all the works, but the seventh day the Sabbath of the Adonai the Elohim. In it thou shalt not do any work thou nor thy son nor thy daughter thy manservant nor thy maidservant nor thy cattle nor thy stranger that is within thy gates. For in six days the Adonai made the heavens and the earth the sea and all that in them is unrested the seventh day wherefore the Adonai blessed the Shabbat day and consecrated it. Commandment number four. And every, every, every community, churches, especially the Roman, pagan, Catholic, yan, yan, alam nila yan, the seventh day. But you will notice na it was never mentioned that that seventh day is Saturday. So, ang question ngayon yan, mga minang ng uh, para malaman paano ko malaman ngayon yun kailan yung seven day is it um, sunday monday tuesday wednesday how it kasi sa ating sa ating present uh, sistema ng ating pong uh, ating pong, uh, ating uh, calendar nakikita natin na sa gregorian calendar okay gregorian in the sense that that calendar ang may ang mayroong ang mayroong uh, author yan, may akda niyan, may gumawa niyan, yung Roman pagan Catholic uh, na Pope. One time sila po, uh, sila nag-establish niyan. So, ginawa it pinix nila na yung seven day, it falls on Saturday. So ngayon, ang kanilang ano ngayon, marami mga community ngayon, marami churches ngayon, na they observe the, they observe the Sabbath day on Saturday. Saturday. Okay. Is that right? O bakit kayo, bakit kayo nagtatanong kasi, eh bakit kami ngayon are observing our worship service day during Saturdays? Yes? Because ang worship day sa banal na kasulatan, wala pong ibinibigay na specific day of worship day. You can worship, we can worship Him, walang binabagay ng banal na kasulatan kung kailan ka dapat magbigay mag, uh, sa specific day. Kundi ang sabi niya, we can worship Him any day, any time, any place, anywhere. We can worship Him at your own comfort, you can worship Him, the one and only creator. But as to the seventh day, as to the rest day na tinatawag, is very specific. It is on the seventh day. Seventh day. So, kailan yung seventh day? How can we establish that seventh day? Alam po ninyo, nandito rin sa banal na if we are only studying it carefully, searching it with all our heart, malalaman natin yung pinaka-essence, yung seventh day kung kailan yung seven day, kailan mo malalaman. Is it really Sunday or Saturday as the great majority? Katulad mga seven day Adventist. yung seven day Adventist, sinabi na seven day. Inusap nila during Saturdays. Yun know, ang sabat nila. Kaya nag-worship sila during Sabbath. So wala pong problema ron. I can worship even during the Sabbath day, even the rest day. But it is not only confined on what particular day. We can worship Him any day of the week. We can worship Him every day if we want to. Like what we're doing now. Every day, we have our own morning and evening devotion. 6 uh, o'clock, 7 o'clock, in 7.30 in the morning, and 7 at the evening. Every day, we're doing that. So we can worship Him every day. So there's no specific day or particular day na sinabi ng na Banalang But as to the rest day, ay isa lang ang sinabi niya on the seventh day. It's very, it's very specific. O, hindi niya ito binabago. He, hindi niya ito binapalitan. Hindi niya, ito, uh, hindi niya sinabi ito na pagdating na ang panahon ngayon, na ating kapanahonan, ay hindi na ngayon. Ah, kailangan eight day na ngayon. O the first day na ngayon, hindi na seven day. Tingnan po ninyo, if you're not so much aware of it, madadal, mad, madadali tayo, madidisgrasya tayo sa paniniwalang maling turo ng mga paganong mga mga karali. Paano kung malalaman yung seven day? Ang liwanag po sinabi ng banal kasulatan. Dito pa rin sa Genesis chapter 1 verse 14, mga minamahal kabayan, ang sabi po niya, sabi po niya, an Elohim, in verse 14, Brother Gerald, in Tagalog, an Elohim said, let there be lights in the permanence of the heaven to divide the day from the night and let them be for signs and for seasons and for days and years. So, malalaman mo pala So mayroon ibibigay na tanda. When will that be? Di diba? When will that be? Sa so magitan ng itong binigay niya tanda. Brother Gerald. Sinabi ng Elohim, magkaroon ng mga tanglaw sa langit upang mabukod ang araw sa gabi. Ito ang magiging batayan sa bilang ng mga araw, taon at kapistahan. Pwede na madunay sa pagkabasa ng kanya. So, may may ba yun? Maintindihan niyo po yun? mga Sabi niya, para ma-determine mo kailan yung 70, pag-appear ng new moon. Sabi niya, an Elohim said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night and let them be for and let them be for signs. Ito magiging tanda for season o panahon and for days and years. So, doon mo ibabasi yung unang araw, ikalawang araw, ikatlong araw, ikaapat na araw, limang araw, ikaanim na, ikapitong araw, doon sa pag-appearing ng new moon. Paglabas nung buwan, sabi niya, upon the appearing of the new moon, doon mag start Ang counting mo, paraman, malaman po ninyo, yung ika-seventh day. Nakita niyo po yun? Mahalaga po ba yun, mga beloved brethren, nang malaman ito mga bagay? Yes, definitely, kailangan malaman po natin kailangan malaman po natin sapagat not unless na maibalik natin ito, malaman po ninyo, ang mga bagay na nangyayari sa ating kapanahunan ay hindi na po ito magbabago. Not unless you will you will go back and examine and study carefully. When are you going to observe your Sabbath? Is it really on Saturday? And that is a pagan way of worshiping him because Saturday was never a seventh day. Hindi man bin, hindi to binanggit sa banal na kasulatan. Tao lang ang gumawa niyan. Kaya nga sabi ng Maldonay sa mga Israelite during that sa mga Pariseo during the test, these people drew it nigh unto me in Matthew chapter 15 verse 8 and 9 brother Gerald. These people drew it nigh unto me worshiping me with their lips but their heart is far away from me. Teaching for doctrine the commandments o Kita po niyo yun. Ito ang isang bagay na ginagawa ng napakarami mga sekta ng panampalatay, whether Roman pagan, Roman pagan Catholic religion, iso, lahat na mga, lahat na mga klase na mga sumasang uh, na gumagawa ng kanilang sariling doktrina. Di ba? Tinuturo nila ito, nalaman nila sa mga Bible school, sa mga seminary, na itinuturo nila, it is they themselves who formulated all these things. Especially itong seven day na ginawa ngayon, ipinix na nila sa Saturday. Ang paggalang sa akin ng bayang ito ay pakun pakunwari lamang sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Tingnan niyo po. Walang kabuluhan ang kanilang pagsamba sapagkat itinuturo nilang galing sa Elohim ang kanilang mga utos. Puri ng Maldonay. So ngayon, ko ulitikuli, mga beloved brother, Elohim Blasio, brother Gerald, ulitin ko ulit, mga bela. Kailangan natin na, kailangan magkaroon. Tama ba yun talaga? Pag, ulitin ko, nabanggit ko kanina na yung Sabbath at saka yung worship day, hindi po isa lang yan. Hindi isa yan. We can worship Him any day, any time, any place, any day of the week. Kaya lang nabanggit ko sa inyo. Alright. Ngayon, ang, but yung binaka-specific, sinasabi niya, magpahinga ka on the seventh day. Ano yun? Nabigyan ko na kayo ng idea upon the appearance of the new moon, magbila ka ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Or, kasi pag appear niya, pag appear ng new moon, doon mag-start ng counting 1, and you count 24 hours, 1 uh, and 2, that is the first day. Okay? And so on and so forth. Okay. So ngayon, mga bilang, kailangan nating maibalik, may panauli natin itong mga bagay na ito, sa so, pagkandat, unless natin, hindi maibalik itong mga bagay na ito, hindi na po ito huhupa ito mga nagaganap sa ating kapaligiran, mga minamal kabayan, hindi na po huhupa. Tingnan po ninyo, mga bilabad kababayan. Sa so March, eh, Book of Isaiah chapter 24, kaya yung mga bagay na nagaganap sa ating kapaligiran, ito mga kalamit, ito mga natural calamities na nangyayari, ito, ito especially, kita nyo po yung super typhoons, every now and umus ba, met niya, nangyayari. So talaga, grabe na, no? Grabe talaga. Hindi po ito work ng Satan, ng kaaway. Hindi po ito gawa ng kaaway. It is the Adonai himself. Why? Sinabi niya rin sa manalakasulat na, everything is written down. So, wala po akong sinasabi sa inyo na gawa ng taon. Tinan niyo, nakasulat sa Manila Kasulatan sa Isaiah chapter 24, more particularly in verse 5. Di ba? Okay. I start reading in 3, 4, 5, and 6. Ano sabi niya? The, uh, the land shall be utterly emptied and utterly spoiled for the Adonai had spoken, his spoken this word. ano, ano yun? Bakit magiging mawawala ng saisay, mawawala ng laman? The earth mourned and faded away. Oh. The world languished and faded away. The holy people of the earth do languish. Itong verse 5, pakinggan niyo mabuti. Take note of your Bible. The earth also is defiled under the inhabitants thereof because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Na, naintindi nyo po mabuti ang mga beloved brethren? More particular niya Tagalog in verse 5, Brother Gerald. Sinira na ang daigdig ng mga naninirahan dito dahil sinuway nila ang katuruan ng Elohim at nilabag ang kanyang mga utos, winasak nila ang walang hanggang tipan. Winasak nila ang walang hanggang Yung ano, ay, utos yung binigay. Yung Ten Commandments, yung binigay niya, binigay niya kay Prophet Moses. Yung tiyatog na moral decalogue ibinigay sa Ten Commandments, yun, yun, yun yung nagagawin nila ng mga Israel during their time, nagawat is yun, susundin nila. And binigyan more particularly yung seventh day. Sabi niya, remember the Sabbath day to keep it kados. Remember the Sabbath day to keep it holy. Alalahan mo ang araw ng pangingilin o araw ng pamamahinga at gawin mo pakabanalin niyo po ito. Kaya ang tanong, Uh, i-establish natin muna, alamin mo, kailan ba yung seven day na yun? Tama pisa yung sabi ng ganito. And even the Jewish themselves, a lot of Messianic community, Jewish Messianic community, they are observing their Sabbath on Saturday. But ang isang weird thing, they acknowledge and they believe in the appearance of the new moon. Naniniwala sila rin sa appearance of new moon, na pag apin ng new moon, sinisilibrate nila. Nagsisilibrate nila. Katulad nung uh, nakasanayan naka, naka ng mga Israel during their time. If you will remember, during the time of King, David uh, King Saul, hindi ba nung nagsilibrate sila as si, si, Shepherd David pa during that time, pagdating um, ng new moon, sila. mayroon silang kainan, meron silang... And still, this ginagawa rin. there are some... Uh, some Jewish people nowadays na talaga inobserve nila yung sabat. Yung ano, nung, yung appearance of the new moon. But ang questions, mga bilang mga kababayan, ang parang pinaka-weird. Yeah, they acknowledge the appearance of the new moon, but the, their observance of the Sabbath is in accordance, uh, sumusunod din sila sa the Gregorian calendar na Saturday. Then parang, parang, tal, parang sablay, di ba? So, uh, what, I I isipin mo yun. Anong magiging ano ngayon? ano magiging problem? Anong magiging, uh, ano magiging resulta ngayon yan? Alam po ninyo, kung hindi nyo ma ma masunod itong sinasabi ng Ten Commandments, di ba niya? Transgression of the law. Sin is the transgression of the law. Di ba? So, once you change it, pinalitan mo, you made it from seven day to first day, na ginawa ngayon, marami mga manampalataya, marami mga sektang panampalataya, eh. more specifically, ang mayak din yan, yung Roman pagan Catholic religion. Ginawa na nila itong Sunday, sapagkat ito na raw ngayon, ang bagong, bagong buwan, ay bagong uh, araw ng pagmamahinga, Sunday. But alam po ninyo, mga minawal kabayan, sabi ng mahal doon ay, heaven and earth shall pass away. Not one jot or one tittle shall I know as pass from the law mga kabayan. Who give them the authority to change? Upang parang malabas ngayon, mas makapangyarihan itong Roman pagan Catholic religion than the one who created the heavens and the earth. Kita niyo po yung mga beloved brethren. Kaya nga, ginagawa namin itong mga bagay nito, we're doing all these things para kayo po, para tayo pa, para, para magkar, magkaroon, kayo na emula, mag emulate, kayo, mabuksin si Pan po ninyo na napakahalaga po na magbalik tayo roon. You observe the Sabbath. It is day of rest, no more, no less. But if you want to worship during the Sabbath, well, go ahead. Nothing wrong with it. Wala po masama doon. Mas lalim matutuwa magdunay. You can concentrate on yourself. But if you're going to ask me, eh, paano meron ko trabaho? Di wala tayong problema. Di magtrabaho ka. But then again, I'm just telling you that seven day is we must have to observe it according to the appearance of the new moon. Okay? May sinabi sa Apostol Pablo, sabi niya, pag ikaw tinawag bilang isang manatuni ng manampalataya and still you're in bondage because of the then you, you, remain, remain to be ginsam na ginaga, naging, naging kaugalian mo. But if you will have the chance, mag, magkaroon ka ng opportunity, itama it, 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 mo, alam mong, alam mong mali, itama mo. Di ba? Pero since at our present time situation, our present government system ngayon, di ba? May ipinatay na nila sa Gregorian calendar. So, then, sumunod ka, magtrabaho ka. You are obligated to serve, to, to work. Kasi yun ang day work mo eh. Di ba? Especially, it, itong appearance nyo mo nitong September, nag-appear po siya September 7, September 7 at 8 o'clock in the morning, 8.51 in the morning, ayon doon sa ipinapakita sa ano, sa nakikita natin, di ba? So, ang ating observance ng human ngayon, ang observance sa Sabat ngayon, is starting in tonight, at, at, at tonight at uh, 8 o'clock, we will come the Sabat, and that is until tomorrow, Sunday. Yan po ang ating observance of the Sabat. Okay, right? Tama ba ako? Tama ba yung observance na? I saw, uh, saw, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ang ating para I'm referring to the other uh, the previous week, previous week. Kasi we are now on the new ang ang ating pong new moon ngayon is this uh, September 7, September 7, right? And that September 7 is day of Tuesday at 8 o'clock in the morning. So ang ating welcome Sabbath is at 8 o'clock in the morning this coming Tuesday, mga So yan po ang ating pong, ang ating uh, ang ating Sabbath ngayon is uh, Um, uh, lunes ng umaga, lunes ng umaga na alas 8 hanggang sa the following day, Saturday, uh, Tuesday, yan po ang Sabat. Iyan ang seven day. Am I right? Correct me if I'm wrong. Okay? So, iyan ang observance sa Sabat. Kaya mga beloved brethren, ang observance natin, we welcome the Sabat on Monday at 8 o'clock. Yeah. 8 o'clock in the morning. 8.51 in the morning. Yan api na sa new moon noong September 7. Okay? So ngayon, bakit tayo going back, ha? going back, okay? Kaya nga dari sa we nagkaka Paano natin ngayon paano tayo ma-address tong so kahit na no, no amount of prayer can appease. Unang-una, yung atin yung dinadala, napaka there are a lot of things na kailangan natin kailangan natin itama. Why? So what's nga? They, they change the ordinance, they change the law, di ba sabi niya, they transgress the laws and change the ordinance, broken the everlasting covenant. So who's going to do that? Somebody must have to stand up and repair the and, uh, and repair the bridge. And that is one. That is our. That is our uh, vision and vision of this community. We are the repairer of the bridge, and restore the path to dwell in Isaiah chapter 58, verse 12. Mga binamal after knowing all these things, consider, that's the reason why we are lifting up, we are emphatically saying to you, ipinapahig namin sa inyo for, your, for you to be able to know that there is only one true Elohim. It is not three distinct and separate. There is only one true Elohim. And who is that one and true Elohim? It is no less than the Son Himself who said that thing. Isa lang yung, uh, mayroon lang yun, nag-iisang tunay na Elohim. Sabi niya, the only true Elohim. Alright. Siya po yung true Elohim. Siya po yung Savior at siya po yung eternal life. And where can we find that? Di ba? Binasa na namin siya in 1 John chapter 5, verse 20. Di ba? Bina, bina, binasa natin. O, Na, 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 niyo, di ba? Okay. Going back. Yung Sabbath, uh, di ba? Yung, yung Isaiah 58, verse 12, sabi niya, somebody must have to to restore, to repair yung yung bagay na dapat na malam para magkaroon tayo mag, magkaroon tayo ng assurance magawa mag mag natin pag gaganapin niyo meron tayong may, tayong makikitang masisilay ang liwanag na mayroong buhay na walang hanggan if we are going to restore and repair the bridge muli ninyong itatayo ang kutang gumuho at itatatag ito sa dating pundasyon makikilala kayo bilang tagapagtayo ng mga nawasak na pader mga tagapagtatag ng bagong pamayanan. Tingnan niyo po yun, mga minamahal kabayan. Who do you think? This is our crusade in this last days, in, like, in this last days, mga minamahal kabayan. Would you want to join us? We are not inviting you to, co to come and join our community. We just simply disseminate this very, very important information of, of these things. There must have to be a repair of the bridge and restore the path to dwell in. What are the things that are going to be restored? There are a lot of things that sinira nila. Transgress the law, the church ordinance, broken the everlasting covenant, and most particularly, aside from the Sabbath, the one and only true Elohim. Sino ba siya? Ano ba pangalan niya? Yung kanyang banal na pangalan yung nag-isang lumikha ng langit at lupa, ito yung kanyang tunay na pangalan. Hindi po Jesus na ginawa ng tao. You find an article in those or gumagawa ng mga tabi, pinapalawa Saan ba nagsimula, yung, saan ba nagsimula yung pangalan Jesus? Kailan nagsimula yung pangalan Jesus? Na bakit meron Jesus na ngayon na ginagamit? Hoy, all, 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 the great majority ng mga, ng mga mga nasa relisyon, especially yung mga naka-Bible-based, ang ginagamit nila, Jesus. Saan nagsimula yan? And sino ang nagsimula yan? Bakit mayroong mayroon pangala, Jesus? Whereas, sinasabi ng banal kasulatan, sa 72 verse 17 ng Psalm, sabi niya, His name shall remain forever. His name shall remain forever. Mananatili ang kanyang pangalan magpakailan kailan paman. So ngayon, Are you going to stand with us in this crusade to let the people know about the real, the original, and the genuine name of the Messiah? And not the, that is not the only name of the Messiah, but the Father Himself, that is His name, He gave it to the Son, that original name. Kaya ngayong Father at saka yung Son, iisa lang ang pangalan nila. Kaya nga pag ang pagkaalam niyo, yung ibang pangalan ng father ay father <laughs> tulad ng isang pan, isang sekta ng pananampalataya. Ano pangalan ano, ano pangalan ng ama? Di ama, pangalan niya eh, yung ama. But, hindi ka maliligtas talaga diyan. Kung nandiyan ka sa ganung klase ng paniniwala. Meron siyang tunay na pangalan na hindi reveal niya kay Prophet Moshe. And that one particular revered name of the great Abbas of the he revealed to Prophet Moshe. Inirebel niya yan generation to generation, but unfortunately, Itong mga pinagkatiwalaan niya ng mga Israelite, itong mga Levites na ito, itinago nila on the pretext sa takot nila na masalaulo ang kanyang panalapangalan. Sa, sa commandment number 3, Thou shalt not take the name of the Adonai, the Elohim, for the Adonai will not hold him guiltless that take his name in vain. Sa takot nilang masalaula pinalitan niya ng pangalan. So nakita din na nag-evolve yon ang dami ng pangalan niya. It was transliterated in different languages, in different nations. So paano ngayon ang kaligtasan natin? Samantalang, ang kaligtasan ay nandun sa pangalan. How can you be saved now, mga beloved brethren? Ang sabi na Acts 4.12, Neither is there salvation in any other, for there is no other name given under heaven whereby men shall be saved. Sabi ng isang apostol na ginamit ng Maladonai. sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan ng sino mang tao sa buong mundo na ibinigay ng Elohim sa mga tao upang tayo ay maligtas. Pakiulat mo ulit, tagal mo. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan ng sino tao sa buong mundo na ibinigay ng Elohim sa mga tao upang tayo ay maligtas para yatang sablay yung translation. Ano bang version yan? Sabi ng, sabi ng King James, sabi ng Acts 4.12, Neither is there salvation in any other. Walang kaligtasan sa kanino man. Sapakat walang ibang pangalan, do. sapakat walang ibang pangalan na ibinigay na sukat nating ikaliligtas. At anong pangalan na yan na ibinigay? Sino nagbigay? It is the name that coming from heaven through angel. He gave it to the one, a virgin woman, na pag mag, magsisilang siya, ang itatawag niya rin sa isisilang niya, ay tatawagin niyang Yahshua, blessed be the Lord's name, because he will save his people from their sins. Nakita niyo po yung mga beloved brethren? All right. Makinig kayo mabuti mga minamahal kabayan. Napakalaga po itong tinatala. If you really wanted na baka, baka sakaling pag magano tayo ay maibsan ang inyong kabalisahan, kabagabagat, kapaglawan, especially nagaganap ngayon. Ulitin ko sa inyo mga minamahal kabayan na hindi na po maglilikat ito, hindi na po ito huhupa itong grabe nagaganap na kalamidad, especially patuloy na paglaganap ng mga viruses of this COVID-19. Different viruses in different languages na ngayon, e eh, in different nation na ngayon. Ang dami na lumalabas. And continuously increasing the number of those who are affected or affected by this continuous spreading of this COVID-19 variants in different nations. Hanggang ngayon, hindi pa rin sila they cannot give an assurance na kahit na-injection na ka ng na vaccination nila, still, there are a lot of people are still there are a lot of people that are still being affected by COVID-19 in spite of them being vaccinated by COVID-19 by this vaccination. So there is no, no, assurance. But ang pinakamalaking problema mo na makabayan, pag tinamaan ka at namatay ka, namatay ka, there's only one way for you. Pupunta ka sa impyerno if your name is not found written in the book of life in heaven. But if you want your name to be found written in the book of life in heaven, there is only one solution and one way. Sabi ng Maldonay, I am the way, the truth, and the life. No man to the Father but by me. John chapter 6 verse 14. John chapter 6. John chapter 14 verse 6. I'm, so, I'm sorry. So makita po ninyo mga minamahal kabayan. Yung son, ang nasasabi, the only begotten son, is the only way. Yang nga sabi John chapter 1 verse 12, if you want your name to be written in the book of life in heaven, but as many as receive him to them, give him power to become the sons of Elohim, even to them that believe on his name. Even to them that believe on his name. But the question is, iba naman pangalan ang binutulo ng mga pastor, mga pare, mga, mis mga, mga misyonaryo, mga, mga ministro, kung ano-ano mga iba naman pangalan tinuturo nila eh. Why don't you go back to the original name? If you really wanted, if you are really sincere and true in your endeavor to have uh, uh, in eternal life. This is the original name. And that's why I, my invitation to you, mga minamal kabayan, please join our crusade. Repair the bridge and restore of the path to dwell in. I-repair natin yung sinira ng napakarami ng, na, ang dami na lumabas na iba't iba mga turo na sa, turo ng, ng mga turo ng mga tao. Kaya nga, habang may panahon pa, katulad ng panawagan din ng mga apostolis during their time. Nung during their time, grabe na ang paglaganap ng pagsamba sa mga ribulto. Grabe na, grabe talaga. Ang panawagan niya. na Apostol Pat, Pedro, ganito po sabi niya sa Acts. Let, let's go to book of Acts. Before I wind up, gusto ko pakinggan niyo mabuti, mabuti, mabuti itong mga minamalakabayan. Hindi po ito hindi na po hindi na po maglilika ah, tulad na sinabi ko sa inyo hindi na rin uhupa pa ang grabe mga pa na gaganap sa ating kapaligiran. Di yeah, ba balik na nga magdonay eh. pero ang sabi ng Apostol Pedro sabi po niya in chapter 3 verse 19. Repent ye therefore. Oh, magsisi kayo mga minamahal kabayan. bayan. Magsisi kayo mga pastor, mga mangaral, mga pari, mga magsisi kayo repent ye therefore. And be converted that your sins may be blotted out when the times of refreshing shall come from the presence of the Adonai. Darating na nga siya. Sabi nga na marami. Eh. Almost, almost all Christendom are of the belief that oh, darating na yung doon na only begotten son, the Messiah who will be coming back again. Yung tiyatang nila rapture. Pero yung pagbabalik niya, sigun yan sa ginagawa ninyo if you are going to, so that's why if you will join us in our crusade, to repair the priest and restore the path to dwell in. Sabi niya, and he shall send Yahshua Masiyak. blessed bless be the Father will send Yahshua Masiyak. blessed be bless the Lord's name. But tell niyo, Diyos ba yun yung <laughs> son? And he shall send Yahshua Masiyak which before was preached unto you. Verse 21, in chapter 3, verse 21. Basay, basta Galo, Brother Gerald, ng Book of Acts. Whom the heaven must receive until the times of restitution of all things. Repair of the bridge and restore the path to dwell. Restitution of all things which Elohim has spoken by the mouth of all his God's prophets since the world began. Praise Adonai. Siya'y dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang pagbabago ng lahat ng bagay ayon sa ipinahayag ng Elohim sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. Ang Tagalog niya, pagbabago? Hindi ba dapat pananauli ng lahat ng bagay? Restitution, pananauli? Ibang version, pananauli. Sabi niya, the, uh, whom the heaven mananatili sa langit, who's the one mananatili sa langit, yung nag-iisang iluhip, yung kanyang bugtong na anak na isinugo niya, na isusugo niya uli. Bumalik na sa langit after uh, natapos na yung kanyang uh, tungkulin, tungkulin, obligasyon niya, assignment niya, nibinigay ng Maldonis sa kanya, nasa sa, sa nakapagligtas. Ngayon, babalik sa uli. At sino babalik kanya? Yung mga naglilingkod sa kanya, those who accepted him and, and confessed that original name, were baptized in that original name. There must be a restitution of all things. So ngayon, the series why ang community ito, every day, morning and evening, we're doing this preaching to you the glorious gospel, bringing back to your memory the original name, the Messiah, and the one that was destroyed, that was changed by Roman pagan Catholic religion. The world, the rest day, which is supposedly the seventh day, as I mentioned earlier, mga minamal kabayan. But the most important thing, yung pangalan sa pagkat andun ang kaligtasan. Sabi niya, and whom the heaven must must receive until the times of restitution of all things, which Elohim had spoken by the mouth of all his prophets since the world began. Ang sabi ni ano, ano admonition ng prophet na ni Apostle Paul? Apostle Peter, repent ye therefore and be converted. That is ang niya. Again, another apostles made that same pronouncement, that same admonition. In this book of Acts, again, in chapter 17, ang sinasabi po niya, in the book of Acts, si Apostle Paul, one of his journeys nung no, nakarating siya sa, sa, sa Athens, nakarating, siya sa lugar na kung saan may, may sumasamba sila sa, may mga sekta ng sumasamba sila sa Diyos na hindi nila nakikilala. Ipinakilala na po sa Paul kung sino yung Diyos na hindi nila nakikilala. At itong mga tao na yun, doon sa panahon na yun, nagulat sila sapagkat nagtuturo siya nakakaiba. O, patulad din ngayon, siguro sa, sa inyo, siguro sa inyong pananaw, sa inyong pananaw. Pan, pa, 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 bagay, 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 parang bago ito itinuturo ko sa inyo. Actually, this is the original name, mga binabal kabay. Hindi po ito bago. And if you really wanted to be saved, just simply believe and you will be saved. Diba? ngayon, sabi ng Apostol Pablo sa kanila, sa, after uh, sa, sa kanila, ano ang kanya admonition sa kanila? Sabi niya, Elohim that made the world or all things therein, seeing that He is Adonai of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. In verse 24 of chapter 17. Neither is worship with men's hands as though he needed anything, seeing he give it to all, life and breath and all things. O sino po yung nag-iisang Elohim na yun? Is it God the Father, God the Son, the Spirit? Katulad ng turo ng mga paganong reliyon? Hindi po nag lang yung lumikha ng langit at lupa. Ayun ang sinasabi ng Isaiah pagtip, chapter 45. nag lang siya, wala sa katabi, wala na sa kanya, wala sa susunod sa kanya. So, to whom you like me, to whom you make me equal. Kaya ang kanyang admonition ngayon, invitation sa mga taong ito, and it's still the same that kind resounding of up to this very present time, itong panawagan ito ng mga apostoles. Ang sabi po niya in verse 30, kanyang dinitin Tagalog, Brother Gerald, and the times of this ignorance, Mamimimal kabayan, the time of and the times of this ignorance elohim wink at, but now commanded all men everywhere to repent, because he had appointed a day, kabayan, he has appointed a day in the which he will judge the world in righteousness, by that man whom he had ordained, whereof he had give, given assurance unto all men in that he had raised him from the dead. Tagalog. Sa mga nagdaang panahon ay hindi pinansin ng Elohim ang di pagkakikilala sa kanya ng mga tao. Ngunit ngayon ay iniuutos niya sa lahat ng tao sa bawat lugar na magsisit na likuran ang kanilang masamang pamumuhay. Sapagkat itinakdanan niya ang araw ng paghuhukom yeah. sa sanlibutan at ito'y buong katarungan niyang gagawin sa pamamagitan ng isang tao na kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng ang taong, taong iyon ay kanyang muling binuhay. Purina Maldonay, sa pagkabasa ng kanyang bansalita. Hindi <laughs> Naintindihan niyo po ba yun? That same admonition, invitation, sinabi na Apostol Pedro, ngayon sinabi na Apostol Pablo, at ngayon inuulit ko rin para sa inyo, mga binang mga kabayan. Ito po ang pag-ibig ng Maldonay. Sabi po niya, And the times of this ignorance, Elohim wink at. Yung mga, lumap, mga panahon ng kamangmangan, sumambatay sa mga ribulto, tumamawag tayo kahit kung sino mga, pa, mga santo-santa na tinatawagan natin, di ba, na itinuro ng atin na kagis ng reliyon, o, oh, sabi ng Bogdan, hindi, kinalimutan ko niyan. Sige, kinalimutan ko niyan. Pinalipas ko niyan. Sige, pal palilipasin ko niyan. Ngayon, sabi niya. And, but now, oh, ngayon, sabi ng Bogdan, nakikinig ka ba? Nakikinig ka ba kayo? But now, commanded all men everywhere to repent. Ngayon, inutos ng Madunay, sa bawat tao, regardless of your denomination, wherever, wherever, you are born again, or you are, uh, you, you belong to any particular uh, religious organization. Pero ang tinatawag mo ay Jesus. Magsisi <laughs> ko You will never be saved. You will never be saved. Whosoever shall call upon the name of the Adonai shall be saved. And that name being mentioned is this one, not a transliterated one. Kaya nga, mayroon pa pagkakataon. Sabi po niya, But now, Elohim commanded all men everywhere to repent. Pinagsisisi tayo. Magsisi po tayo. Sapakat, nagtakda po siya ng araw ng paghuhukom. Ito na nga yun, mga minamahal. Nakikita natin yung mga bagay na gara sa ating kapaligiran. But now, ulitin ko ulit, because He had appointed a day in the which we, He will judge the world in righteousness. In righteousness. In the sense na binibigyan pa tayo ng pagkakataon. Magising na po kayo, mga minamahal kabayan. Pinalagpas na pa yung mga kamangmangan na itinuro sa atin. Kayo mismo, you know it, deep inside you. Deep inside you. Deep, deep inside you, mga minamahal kabayan. Alam nyo. You know about that, the commandments. Thou shalt not make unto thee any graven image thou shalt not make unto thee any graven image Of any likeness of anything that is in heaven above or that is in the earth beneath or that is in the water under the earth thou shalt not bow down thyself to them nor serve them for I the Adonai thy Elohim is a jealous Elohim visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generations of them that hate me and showing mercy unto those to thousands of them that love me. Praise God. And keep my commandments. Nakita niyo po yun, mga minamahal ka ba yan? Nakita niyo po yun? Alam niyo, deep inside niyo, sa sarili niyo, alam niyo, that is the word of Elohim. But you continue to penetritikas ng puso niyo, hindi eh, kayo nagpapatigas ng puso niyan. Si Satanas, si Satanas ang nagpapatigas ng puso niya. But ang question is, Baka hindi lang tanas. Baka ang maldolay na mismo ang bumulag sa inyo. Mga minapulit, brethren. Pinalipas na nga ng Maldonay ang mga kamangmangan na yan. Ngayon, kayo po ay tinatawag at kumakato sa inyong mga puso, Maldonay. Magsisi kayo. Talikdan nyo na. Sunugin nyo lahat yung mga rebuto na yan. ulit ko ulit. Our community. Sabi niya, ang aming pangalan community, it, it, uh, that only through Elohim, Savior, and eternal life is said community. Sabi niya, and we know that the Son of Man is come. Who is the Son of Man? What is the origin of the Son of Man? He is the Word of Elohim. Is sinugo ng Father. The creator of the heavens and earth. Yung Father na banal na espiritu. Hindi po sila dalawa, tatlo. Nag-iisa lang po siya. Isinugo yung kanyang bugtong na anak. Alis, and hath given us an understanding. Oh, kita punin ninyo. Sino po bibigyan ng pangunawa? The Son daw. It is the Son. Sabi niya, No one knows the Father but the Son. 11.27 na Matthew. No one knows the Father but the Son. No one knows the Son but the Father. No one knows the Father but the Son. And no one knows the Son but the Father. And to whom the Son will reveal Him. Mga malkabayan. Kung hanggat hindi pa kayo nakakindi, itong binabagay may, may mga marami mga sekta ng panampalataya na akala nila, yung nag-iisang tunay na daw ay yung sun. Yung God the daw, yun ang tunang, tunay na Diyos daw. Sabi rito na, and hath given us an understanding. Sabi nila, yun ang sabi nila. Hindi ko na sabi. Yun ang paniniwala nila. Maraming mga sekta ng panampalataya, mga special mga born again, that we may know Him that is true. Sino ba yung true? Sino ba nagsusulat? Nakasabi nito, si Apostle John, na isinulat niya kung ano yung narinig niya sinabi sa kanya, narinig, sinabi ng son during the time na kasama pa nila. Who is the wh we know and we are in him that is true? Sino yung true na sinasabi niya? Sinasabi ng Apostle John. Even his, in his son, Yahshua, believe his glorious name. This is the true Elohim. Who yung sinasabi niya? Na Apostle John, is Is he really the son? An eternal life. Sino, sino po yung tinutukoy niyang true son, ay true ilum, at eternal life? O para, nyo, para kung hindi niyo pa alam, buksan niyo ang 17 verse 3 ng John. Si John, yung gospel according to St. John, sa in po yung sumulat ito, kanyang epistle, itong epistle uh, according to St. John, itong epistle, ay gospel according to St. John, itong epistle ito, sa in po yung sumulat. Yung doon sa 7th gospel, isinulat lang niya yung narinig niya sa mga mal Maldonay. Pero this time, dito sa so gospel, isinulat niya kung sino, sinasabi, sino ngayon yung sinasabi niya the only true Elohim. Sinasabi ba yung sa sanyon O di ba, balikan natin, Brother Gerald, in 17 verse 3, ng book of John, para makita po ninyo, mga minamalkabayan, para hindi kayo maligaw. Pinalipas na maldo na yung kamangmangan. And this is life eternal. O, tinan nyo po yan? Kung yung sinero yung the only two ilim sabir eternal life. And where is eternal life? How can we have eternal life eternal? And this is life eternal. It is the Son Himself. Da, na sinasabi ng marami, na mga, poor, mga, born again, mga Trinitarian, na ang Son ay Diyos. O sabi niya, and this is life eternal, that they might know thee. Sabi niya, nananalangin yung Son. Napaniwala ng mga Trinitarian, God the Son. Yung God the Son, nananalangin ngayon ayo ako sa panimala nila na sa ngayon sa 17.3 ng and this is life eternal that they might know the the only true Elohim Savior the only true Elohim whom and Yahshua Masiyak whom thou hast sent papano ngayon yan mga minawala kabayan anong klaseng Diyos ngayon yung anak siya mismo ang nagsasabi kanilin din Tagalog ito ang buhay na walang hanggan ang makilala kanila ang iisa at tunay na Elohim at ang makilala si Yahshua Hamashiach na iyong isinugo. Oh, praise sa Lord. Uri na ba? Maliwanag ba yun? <laughs> Kung hindi pa rin kayo makaunawa, ibig sabihin binulag na talaga kayo ng demonyo. And this is life eternal. Sabi rin sa 1 John 5, verse 20, and this is the true, uh, this is the true and eternal life. Di ba? Sabi niya? Sabi niya sa John, John 5, verse 20, sabi niya, and this is life. Sabi niya, and, and, and this, this is the true Elohim and eternal life. Sino true Elohim and eternal life? Sabi nung, sabi nung son, ang, ang Elohim, ang, true Elohim and eternal life, yung father siya sabi po niya. Hindi siya sabi yung, yun ng son. Hindi niya yun. Kaya yung pastor niyo, ganun pa niniwala, iwanan niyo yung pastor niyo. Bayan yung sa tubol sa impyerno, mag-isa. Ngayon pare, bayan yung siya sa impyerno. Bayan sila. Diba? Diba? Yung mga, mga ministry nyo, yung mga, mga, mga sino mga pastor na mag-tutur sa inyo na yung, uh, yung son ay Diyos, ba yun siya na sa impyerno? Umalis kayo dyan. Habang may pagkakataon pa. Sabi nga ng doon kinalimutan na niya yung kanyang kamangmangan. The Adonai Elohim wink at your ignorance, yung kamangmangan, hindi. Sige, pinapinahawin naman doon ngayon sa araw na ito, sa sandaling ito, simple lang, just simply confess your sins and ask forgiveness and accept him as your adonai and savior the son whose name originated from the father yeshua blessed be his glorious name i hope naging pagpapala sa inyo nagkaroon kayo ng nagkaroon kayo ng knowledge idea para magbuksan ang inyong puso at isipan we are the repair of the bridge and restore the path to dwell in if you want you can join our crusades you disseminate this you'll click like and share. Ibigay po nyo sa inyong mga kaibigan, mga kamag-anak o kakilala hanggang sa mga sandali di bulag pa rin sa katotohanan. Not unless the Adonai will give you understanding, you will never know Him. Di ba niya? No one knows the Son but the Father. Tagalogin mo nga. No one knows the Son but the Father. No one knows the Father but the Son. And to whom the Son will reveal Him. Ibinigay na sa akin ng aking ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak, kundi ang ama. At walang nakakakilala sa ama, kundi ang anak, at ang mga pinili ng anak na pagpahayagan niya. Isipin niyo mabuti. Darin siya rin niya. Pinili ba niya ako? Pinagpahayagan ba niya ako? Ako, I can say it to you flatly. Without any doubt. Pinili ako ng Maldonay para ipayag sa inyo ang mga bagay How did they say so? With a suffered heart attack and was flatlined for 15 minutes, dead for 15 minutes. February 1st, 2009. I hope may nagpala kayo sa, sa araw na ito. And may the Adonai Yahshua, blessed be His glorious name, our great Abba Sada'i, give you the right and proper understanding. Mapagpala namin Abba Sada'i na makapagay na sa lahat. Maraming salamat muli sa pagkakataon ito na inibigay niyo po, na ipanagalaw niyo po, na naipahayag ay yung basalita as we continuously uphold this vision, mission, and goal over this community, we are the repair of the bridge and restore the path to dwell in. Mahal doon ay patuloy na wang maging pagpapala sa sinumang mang tainga may nakapak naka, nakapakinig, mahipo na wang mga puso. Patuloy yung pagpalaan ng banal komunidad na pinagkatawang sa amin this Adonai Yashua Misayani Community Japan Trusted to us. The only true Elohim, Savior and Eternal Life. Sabbath keeping community. Nanawa, patuloy na magamit hanggang sa huling hibla ng aking hininga ay may papahayag namin ang na yung banal na salita para sa kaligtasan ng nais na nais pa ng kaligtasan. Maldonay, pag-adyan nyo kami sa ano pa mga nakabang panganip, terrorismo at kalimidara at mga trahedya. Patuloy yung pagpalain ang community nito. Ingatan ang mga bagay, po sa amin. Magbulong sa tahanan ito hanggang sa lahat ng mga bagay na gamit namin, especially aming mga internet connection na ito, na maging maayos na. Huwag pa na magkaroon ng mga interruption, inter mga, mga disruptions, mga pinapalabas namin. Mga gamit namin. Maraming salamat mo, Dre. At patuloy pong pagpalain ang bawat beloved, faithful brethren who's continuously supporting this community. Patuloy silang gamitin siya. Open the windows in heaven and pour a blessing to each and every one of them. Pagpalaan nyo kami lahat mga Into your hands, you commit our spirit. And Adonai, Jesus, name this I pray. Hallelujah. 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 Shalom, may malabot yung mga, mga kababayan. And I hope uh, nagkaroon kayo ng uh, nagkaroon kayo ng uh, nagising damdamin, ang damdamin, at puso niyo. <laughs> na mag, uh, mag, magkaroon kayo ng uh, magkaroon kayo ng desire na masaliksikin ang ating abasalay. Ang na kasulatan. Once again, like and share follow us in our facebook account twitter and instagram account and also in our youtube channel until then we love you but the adonai shall love humor blessed be his glorious name hallelujah praise adonai praise adonai